Hello mga kapatid! Ayan, so may 3 million viewers ako. Thank you, I'm back. Kahit medyo hindi pa okay, mag-live stream tayo. Ayan, so thank you sa pagmamahal nyo sa akin. Sa 2 million viewers ko. Ayan, medyo hindi ako okay ng ilang araw, pero nandito tayo. Thank you, salamat sa 2 milyon. Naririnig niyo ako? Ayan. So, ayan. Patamsak na lang ako dyan sa 2 milyon na nanonood sa akin. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan. Thank you. Ayan, antay-antay lang tayo sa mga darating kasi medyo ano pa tayo, ka-start pa lang. Ayan. Katabi ko si Pusa. Ang lamig. Medyo malamig ngayon sa Baguio. Kasi umuulan at umuulan tsaka malamig talaga ngayong buwan. So, na triple yung lamig kaya masarap ang matulog. Pero ang dala ay sakit. Okay, so thank you. Maraming salamat. Ayan. Thank you for my 3 million viewers. Maraming salamat. Naalala nyo pa ako. Hindi, okay lang kasi ng na 2 days wala kasi medyo hindi ako okay. Masakit ang ulo ko na nahihilo ako kasi yung vertigo ko umatake sa akin. But then it's okay. Kasi fight lang tayo, no? So we have the 3 million viewers. Thank you. Thank you for my 3 million viewers. Thank you. Pasok lang kayo. Pasok lang kayo dyan. Maghintay-hintay tayo ng ating mga kaibigan na siguro ay nagla-lunch or
kumakain pa lang sila. Okay. Hello. So, good evening to everyone. Maraming salamat. Thank you so much.
Hello. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Hello. Maraming salamat. Ayan, thank you for my 2 million viewers. Ayan. So, antay-antay lang tayo. Maaga pa kasi 6 ano ako nag-start, 6:30. Kaya medyo antay-antayin natin yung mga kaibigan natin.
That Eddie TV. Thank you for my 3 million viewers. Thank you. Ayan. Hello, Sisi Gara. This is with love. Thank you for coming, Sisi. Ayan. Thank you. Thank you for the thumbs up. Ayan, tayong dalawa pa lang, Sisi. Kasabay ko kasi nag-LS si ano eh. Si Gandang Hani nag-ano si Sisi Gandang Hani bali pang dalawa niya yatang LS ngayon. Kaya tayo lang. Ayan. Hello Dad Eddie TV. Ayan. Monetize na siguro yan. Hello Dad Eddie TV. Kumusta? Hindi ako nag-LS ng ilang araw na vertigo ako. Ako, balik kahapon, sobra. Tapos kanina nagpa-check up ako. Okay naman. So, I will do my therapy bukas. Magpapa-therapy ako. Nag-ano yung facial nerve ko, parang nag-lock na naman siya. Before kasi galing ako ng therapy ko na din. Pero, ganun ang buhay, di ba? Minsan, tumatanda. Okay na. So, okay naman ako, Dad Eddie TV. Thank you. Kaya pala nawala ka sa line up ng LSOs. Oo, very ano, hindi ko kaya kasi nung last ko na LS nga parang hilo na ako nun kaya sabi ko ay mag 2 hours lang ako kasi hindi ko na talaga kaya. Tapos kahapon nagpahinga lang ako. Yun, ilang araw. Kasi kahapon ay nako, nagsuka na akala ko magiging worse na naman yung sitwasyon. But then, thanks God, okay na. Simulan na naman tayo. Sobrang lamig kasi kaya pag malamig, sobrang lamig. Yun, parang nati-trigger din yung ano ng case ng vertigo ko. Yan. Yes. Yes, Dad Eddie TV. Okay na. Start naman tayo ng live streaming para sa watch hour. Kumusta yung ano mo? Kumusta yung channel mo? Okay na? Yes, monetize na ang channel ni Dad Eddie TV. Guys, yung ano, yung monetize na ang channel ni Dad Eddie TV. Thank you so much, Dad Eddie TV. Ayan, listen, sobre ipasok ko itong dalawa sa'yo, Manay. Salamat! Thank you, thank you. Thank you, Dad Eddie TV. Ayan, thank you. Andyan si Lisa Soberano. Ayan, thank you. Dad Eddie TV, congrats ha. Congratulations. Monetize na ang channel na guys. So, wag natin skip yung channel ni Dad Eddie TV. So, answered prayer yata tayo. Hindi yata, talagang lahat naman ng wishes natin. And basta yung wishes natin kay Lord ay makakabuti para sa atin, it will be granted. Ayan. So, congratulations ulit, Dad Eddie TV. So, guys, ayan, ang dadalaw kay Dad Eddie TV. Wag natin i-skip ang kanyang harang. Thank you so much. Maraming salamat sa 3 milyon at 3 milyong pagmamahal ng tamsak. Maraming salamat. Ayan. Ayan, sabi ni Sisi Gara, this is with love. Dad EDTV, shout out sa iyo. Ayan, Sisi, ano na siya, monetize na siya. Ayan. Salamat sa pagpa-congrats, Manay, at sa pag-pray din po. Yes, you are always welcome, Dad EDTV, and hopefully, sunod-sunod na din tayo ma-money. Kahit kunting-kunting ano na lang, kumbaga one step at a time, but then, it will be there, 'di ba? Sabi nga ng ang title natin ngayon ay tamang-tama ito sa'yo. Difficult roads often lead to beautiful destination. So,
This is it, Dad Edit TV. Congratulations and God bless you more. Ayan, so na-monetize na rin ang channel ni Dad Edit TV, guys. Kaya we're so proud of you, Dad Edit TV. Lahat ng hirap ngayon na palitan na ng ngiti, 'di ba? Kasi alam na natin na magtutuloy-tuloy na 'yan. Na-icebreaker na siya ni Lulu Whitey, so open doors na siya ngayon. So, help natin si Dad Edit TV, don't skip the ads. Yan, let it finish before you are going to enter his channel rather. Thank you. To God be the glory, Dad Edit TV. Mhm. Sa wakas, alam ko na nilabas na yun. Ano, ayan. Ayan si Insan. Manay Cecilia Mimaitan. Magibo akong ano ta at so mga tropang Uragon. Ayan. Sabi ni Dad Edi TV, Gara di siya sweet love, sige puntahan kita. Ayan Manay, Manay Cecilia Mimaitan, Insan. Na ano na monetize na si Dad Edi TV. Ayan, no, kaya natutuwa ako. Ayan, thank you Manay Cecilia Mimay, nagkadika. Salamatunon, ayan. Yan, na-monetize yung ano niya, yung channel ni Dad Edit TV kaya, thankful tayo, ayan. So, God bless sa kanya. Yes, ayan nandiyan si Dad Edit TV, sa kanya din yan si Lisa Sobrano. So, it's an answered prayers, yan. Thank you. To God be the glory. Ganun lang tayo, 'di ba? Basta ang pinagpi-pray natin ay para sa ikakabuti natin. Why not that the Lord will bless us. All our wishes will be granted. Okay, ayan. Ikaw din Manay Cecilia Mimaitan, kumusta? Okay na ang channel mo? Kumusta na? Malapit ka na rin. Insan, malapit ka na ha. Ako kasi arayo pa sa katotohanan. Ako iyuman baga, Isus Maria. Diyos mio, Marimar. 500 pa sana. Linamon na naman ni Lolo an 100 ko kang sarong aldaw. Kaya, nasa 585 pa lang ako. Kauyam, kaurag-urag talaga. Oy, makulab kita, no aring kita makulab April. Mauli kang Bicol kung magko-collaboration tayo, I'll be in Bicol this coming Holy Week, guys. Ayan, sabi ni Daddy TV, Cecilia Mimaitan, salamat manay ng marami si host na susunod. Yes, ipag-pray nyo ako, tulungan nyo din ako guys. Yan, gusto ko naman Daddy TV na matulungan si Sigara de Shishwidlab para din sa kanyang banana. Gusto ko na makagraduate man yan. She is also from Trupang Kailukanuhan. She is from Isabela but she's working in Dubai. Si Sisi Garadishes with Love. So, yan. Wino-workout ko ang banana din niya para makagraduate din siya. Ayan. Ako sure and Sam, bahala na pag may oras. Okay, sige. Basta, either April or November. Yan. Kasi November kasi may family gatherings kami sa Tans family this coming November. Then hopefully pag hindi ako makauwi ng April, kayo ang punta dito. Mamasyal tayo sa Baguio. Ayan. So, kausapin ko yung tita ng husband ko kung magkano ang i-discount sa atin sa transient house para doon kayo. Ayun ang ano natin. Oo, manay. Sige na, dawa ika sana. Duwa kita mamasyal, perang aldaw sana. Okay na yan. Ayan. Iparhadit insan tama abot kita dyan. Iyo, sige. Iyo, manghagad akong kwarta sa harong. Manghagad akong kwarta sa harong. Tamang ano kita.
Maghiringan kita digdi. February is Flower Festival in Baguio City. So, hopefully makaabot ka mo digdi. Flower Parade will be on February 26. Okay, so Session and Bloom would be 26 to March 3. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan ang mga watch hour namin. Talagang nauuhaw si ano, si Lolo Whitey sa kakakain ng banana kaya pati yung watch hour namin hinigop niya. So my watch hour at this time is 585. 585? 595. 595. So, dapat naka 700 plus na talaga ako or 800 ako ngayon. Dalawang beses akong kinainan. Hindi ko alam bakit ba may kinakain. Ayan, tanungin natin, flower parade yaong ka pa sa Baguio o nasa Bicol? Ya, di ako sa Baguio, February. February ang flower festival digdi. Manayaon ako digdi. Dawa, ikasanaan magsakat. Warang problema ta. Magpa-share kita, ayan. So Dad Edi TV, bakit kaya kinakain yung ano, yung watch hour? Baka may idea ka, ano ba talaga ang ano? Lagi naman ako nag-aano kasi 'di ba hindi natin maiwasan 'pag check tayo ng channel natin, eh, na-view natin yung mga movie natin. So, lagi naman ako nagki-clear ng history ko para at least hindi na makita ni lolo, pero gano'n pa din. Ayan, so guys, we have the 7 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Thank you. Ayan, si Dad Edi TV is ayan, andito si Miss Irene Gasita. Thumbs up guys, 7 tayo dito. Yes, thank you Miss Irene. Ayan, siya yan ang susunod kay Dad Edi TV bago ako siguro kasi wala pa sa katotohanan yung mga watch hour natin. Ayan, so Miss Irene, thank you for coming. Maraming salamat. Na-miss kita. Yung ilang araw wala ako kasi I'm not feeling well. Pero ngayon, i-go-go ko na kasi nakita ko na paano mag-grow ang WH ko kung hindi ako mag-LS. Kaya go lang tayo, 'no? Walang sukuan kasi gano'n lang, eh. Every road naman na na tinatahak natin, eh, talagang struggles natin. But then kung hindi natin na lalabanan 'yan, eh, hindi tayo mamo-monetize, 'di ba? So, parang ano lang, gano'n 'no, at long last guys, let's congratulate Dad Eddie TV. His channel is already monetized. So, congratulations again, Dad Eddie TV. Yan. So, guys, nandyan mga naka-BG na ano, kung pupuntahan ang channel ni Dad Eddie TV, yan, wag niyong hahawiin yung harang. Ayan, miss you too ho, sabi ni Miss Irene Gasita. Ayan, I miss you more. Kasi na-miss ko kayo ng ilang araw. So, titingnan ko kung hanggang saan ang kaya ng oras ko ngayon. 2 hours, 3 hours, 4 hours, yan. Antayin natin kung tatantyahin natin kung hanggang ilang oras ang kaya natin. Ayan, so, sunod na tayo, host. Don't worry, haha. Video muna, host. Nagugas ako ng pinggan. Yes, okay lang. Yes, susunod tayo dyan, Miss Irene. I-workout natin ang mga WH natin. Mahirap pero go lang tayo, 'no? Nakuha nga natin yung 1,000 banana, yung 4,000 pa kaya, ayan. So, never say die, never surrender. Let's fight for it. Okay, guys. So, let's grow, and be positive. So, thank you so much sa mga dumalo. Ayan. So, ayan si Insan na Mimaitan. Ang lamig-lamig. Masakit sa ulo ang lamig. Ayan, nandyan si Manay Cecilia Mimaitan. Ayan, Manay Mimaitan, kung may time ka sa February, mag-iglig ka. Mag-message ka sana.
Ayan, so ayan andiyan din si Miss Irene sana gani, oo nga 'di ba manay, nataman si Lolo tapeg paraha baso mga watch hour ta, kaurag. Also, big shout out to Alalabel all the way from Korea. So, hopefully si Alalabel din, eh, makaano din siya, maka-monetize na din. 'Di ba malaki na din yung bahay niya. Ayan, iyo ta mapiniton ak matipon ako kay balon hata kung warang balon. Iyo, ta mamakal-bakal ka digdi ka mapasalubong mo mga katropa mo. Ayan, so sobrang pinit manay. So, some of the part of Baguio is nafo-froze na sila. Lalo yung may mga vegetables na tanim, they are all frosting. Nafo-froze na sila, may ice na dito. 'Pag ganitong buwan talaga grabe. February, isang buwan pa hanggang March, ayan hahadain nagbakal kipasalo gusto makadyan kasi dai pa ako na ay iyo talaga may ice diyan, igwangon yan manay nagfo-froze na. Shinare ko baga kasubago duman ito sa Benguet, sa Atok. 'Pag ano nagfo-froze talaga sa sobrang pinit. Yung hamog niya nabubuo siya kaya yung ang mga dahon ng gulay nalalanta. Kasi parang na ano sila, eh, naluto sa lamig. Kaya medyo mura, as in mura ang gulay dito talaga tsaka mga prutas. Kaya ako minsan lang ako kumain ng kanin. Most of the time I eat, fruits talaga, fruits and vegetables, 'yan. Oo, ngayon ano, ayan, ay wow talaga dai ko pa nahiling sa Facebook alata i-check ko daw. Eyo tingnan mo manay, yadi oh, ipakita ko sa imo, Ah, at this moment kasi ganito yung nangyayari sa ano, sa ano, ayan froze talaga siya. Buong Benguet ay ano na siya, froze, ayan. Malinaw ba? Ayan. So, nag-ye-yellow siya ngayon, ayan. Nag-a-ice, ayan. Nag-a-ice siya. Kaya medyo ano ngayon, ayan. Ice na siya, oh. Ayan Manay Cecilia Mimaytan, ayan. Ayan, nag-a-ice. Ganito siya 'pag ganitong buwan. 'Pag ganitong buwan is talagang may ano siya, may tendency na mag-froze. Tapos umulan kanina, yun, umulan kanina pero yung mga ice parang ano lang, kalaki ng thumb ko, yung ice. Hindi ako lumabas kasi baka ma-froze na naman ang ulo ko, eh, mabertigo tayo. Iyo gusto ko makita ang ice diyan. Umulan, oo, ang lakas kanina. Tapos kaninang madaling araw yung ice na ano, maaano mo yung ano, yung bagsak niya lalo 'pag yero, yero kasi yung katabing bahay ko, yero sa kanila kasi kami, buhos yung ano nito. Talagang yung tunog maririnig mo na ice. Kaya pati yung tanim namin na strawberry diyan sa labas, eh, naano na siya, 'pag nainitan na sila wala na, nagye-yellow na yung mga leaves niya kasi from ice, tas biglang iinit. So, ano talaga siya, nagiging ice. Ayan, dito dito lang lalabhos, hugas pinggan. Yes, Miss Irene, ayan. Nagkukuwentuhan kami na nagye-yellow sa Baguio ngayon. Oo naman, nagye-yellow lalo sa may strawberry farm going to Benguet. Highest point na kasi 'yan, eh, on the way to highest point mga ano, medyo ano talaga. Pero dito ramdam mo talaga yung lamig as in. Pero doon mas malamig kasi dun sa may flower farm, sa Northern Blossom talaga nung umakyat kami dun talaga yung hampas ng hangin, eh, akala mo'y nasa Alaska ka.
makikita mo zero visibility as this time kasi super baba ng fog. Gano'n na 'yun sa Baguio, ganyan. So, kung dito ka titira kailangan may mga ganito. Tingnan mo kahit nasa bahay kami, yung paa ko, ayan yung medyas ko yung ano na, yung makapal na masarap sa paa yung Fury siya, ayun. Gano'n ang ano dito ngayon. Basta ganitong buwan from December ay mid of, November, December, January, February, 'yan hanggang March, malamig dito. 'Yan yung pinaka-peak ng lamig. Then, March naman, mga March, third week of March or second week, end of second week, medyo pababa yung lamig. Pero, hindi siya yung nag-iinit na ano, hindi. Umaraw man siya, oo, mainit siyempre sa mainit yung araw 'pag magbababad ka. Pero 'pag naglalakad ka, as in mafi-feel mo yung presko ng hangin. Walang ano, sa bakit walang ice daw sa Manila? Wala na kasing mga puno diyan Manay, puro building. Kaya dito naman punta ka puro puno at puro ano, may buildings pero yung puno ka lang nakakonserba yung mga puno dito. Bawal magputol, ayan. So, yan na ang kagandahan dito, malamig, o 'di ba? So, yan ang weather ngayon. So, as this moment, we are 13 degrees, I think. Ilang degrees tayo ngayon? Oh, 13. 13 degrees. Nasa 13 degrees. So, ganun ang ano, ganun yung ang weather ngayon dito. So, 'pag night market ka sa gabi kung todo di hoodie-hoodie ka, nakaganito ka pang makakapal, then nakagwantes ka kasi maninyas talaga yung ano mo, yung kamay mo, ayan. Magdala ka na din ng moisturizer kasi magda-dry ang skin mo 'pag wala kang moisturizer kasi sa lamig, ayan. So, thank you so much for staying on my live stream. Ayan, si Miss Irene Gasita, Dad Edie TV, Gara Dishes with Love, and Manay Cecilia Mimaitan. Nandito sila sa bahay ko ngayon. Thank you. Ayan, si Dad Eddie TV, based on my knowledge, o 'di ba, haha. Pero narinig ko lang din sa ibang YT creators na si Lolo ay nag-o-audit din 'yan sa ating channel. Nache-check 'yan ng mga subscribers mo at kung nakita ni Lolo na hindi kaaya-aya. Oo nga naman, 'di ba? Tama, Dad Eddie TV, kaya siguro gano'n na ang ano. Hay naku. Hay naku, pero go lang tayo, 'di ba? So, ang aking watch hour ngayon is 595. Sana bukas, maka 600 na ako at ma-ice break ko na rin yung 1,000 na WH ko. Ayan, one step at a time, be positive lang tayo, mararating din natin. Ano, Dad Edie TV, mararating din namin and we will be, we're on next in line. 'Di ba? Positibo lang tayo, mamumuni ako, oh. Mamumuni tayong lahat. Kaloko si Dad Edie TV si Lolo Whitey minsan na magugulat ka, Sabi ko, "Bakit 700 ako that last time?" Then 2 araw lang ako hindi naglinis nawala yung ano ko, so, nawala yung WH ko but it's okay, kaya naman 'yan. Medyo nagka-ano lang ako, na-bertigo ako kaya nahilo-hilo ako kay Lolo Whitey kaya ito, start na naman ulit.
So, thank you guys sa pag-stay niyo sa live streaming ko. Ayan. So, kahit mag 3 hours ako ngayong gabi, okay lang kasi baka mabinat naman tayo. Ayan. S Ayan, nai-link ko na insan. Oh, sabi ko sa'yo 'di ba, doon 'yun sa may ano, Benguet. 'Di ba yung sa may strawberry farm, ayun, yung mga nagtatanim doon. 'Yan. Ayan, masarap pa 'pag malamig kaso mahina ako sa lamig. Ay gano'n? Ako medyo na-adapt ko na 'yun sa 5 years ko nag-stay sa Baguio. But then before naman kasi, nung nagtrabaho ako diyan sa, Texas Instrument sa isang, American na company, nag-ano ako diyan, nagtrabaho ako. Parang na-adapt ko na before so that's 1989? Yeah, 89 hanggang 2005. Then, bumaba ulit ako ng Manila, ayan. So, parang na-adapt ko na, nakakaligo na din ako ngayon ng hindi hindi mainit. Kahit yung running water sa faucet, although malamig pero masarap 'pag nasanay ka, yun. Oo, na-adapt ko na siya insan kaya hindi na ako masyado problema sa ano, kaya lang ang ano naman na-adapt ko yung lamig kaya lang yung vertigo ko naman 'pag nag-trigger siya dahil sa lamig lalo ganito, parang ang baba ng temperatura talaga. Kasi kaninang umaga dito mga 4 o'clock or 5 AM nag 7 degrees. So, super ang lamig. Nag 7 degrees dito kaninang umaga. Ayan, at 'pag nakita ni Lolo Whitey na may di kaaya-ayang gawain, yun, you are his subject of removal of views, subscribers, comments at WH na rin. Ay, gano'n. Hmm. Wala naman akong mali kay lolo. Baka yung mga nagbo-view sa akin ang may mali. Baka may nag-view sa akin na ninja. Wala akong ginawa. Pero alam mo Dad Eddie TV, nung last time na binawasan niya ako, ang ano ko pa lang nun nasa 500 plus 500 ang ano ko, 500 gabi. Kinaumagahan nung tiningnan ko nasa 420 na lang siya. Pero after 2 days, nagulat ako, "Uy, 555 na ako." Parang binalik niya. Ayan. Ayan si ano, si Miss Irene Gasita, oh, yun, oh, kuya ko, ha, ha, ha. Ayan. So, kaya ako takot ako gumawa ng mali sa YT baka mamaya Uy, nakita niyo yung ano, napanood niyo pala yung ano, yung YouTuber na si Leng Castura, ay ano yun, yung ano, nagkaroon sila ng ano sa Tulfo ni Makagago. Oh, pinanood ko yung kagabi, nakita ko. Yung mga Bananas Moho, sila yung mga 'di gumawa ng tama. Kaya nga. Sipain ko sila lahat sana, kaso wala na akong banana. So, ayan. Oh, Jessica Channel, hello host. Hi, hello. Jessica Channel, thank you for coming. Ayan guys, baguhan pa lang si Miss Jessica Channel, kaka-friend ko sa kanya kanina. So, 497 guys. So, she needs 3 para sa graduation niya for 500. Ayan, nangalahati, ehe.
Nagbayad lang ako ng utang, hehehe. Yes, okey lang. Okey lang ano, Miss Jessie Chat Channel, ayan. May isa tayong monetize ang channel, Miss Jess Chat Channel. Si Dad Eddie TV monetize ang channel niya kaya if you are going to visit his channel, 'wag natin i-skip yung ads niya kasi yan yung pinakatulong nating support sa kanya, yung kanyang ads. Panoorin natin ng buo bago tayo manood ng kanyang movie kasi para naman maka-support din tayo kay Dad Eddie TV. Bago lang yung ano niya. Okay ho, sabi ni Miss, thank you. Ayan guys, to help natin si Miss Jessica Channel. She needs 3 bananas for her graduation to 500. Ayan. So, 497 siya. So, dagdagan na natin ng tatlo, guys. Ayan. So, manguna ka na dyan, ano? Puro legit yan. Andyan si Sisi Garada sa Should Love. Miss Irene Gasita, Dad EDTV. Ayan, nandyan sila. Ayan, ano mo na sila. Si Manay Cecilia Mimaytan, andyan din. Daw ako nakaupo, namalansya ako kanina, sakit ng likod ko ho. So, oo nga. Ayan, habang nagpapahinga ka, mangisda ka na. Legit yan lahat. Isa lang ang channel na monetize kay Dad Edit TV. Ayan. Go, go, go lang tayo. Kaya natin to. Ayan. Nandyan si Dad Edit TV. Let's support his channel. Panoorin natin yung mga ads niya. Okay. Ang lamig. Napipil ko. Ayan. Sabi ni Dad ADTV, pero based talaga sa experience ko host, di ako nabawasan ng WH nung hindi pa ako nag-delete ng video. Pero nung nag-delete na ako dun ko nakita ang pagbawas sa akin talaga. Ay, ganun talaga. Pero ako talaga Dad ADTV yun na. Naranasan ko yan na nawalan ako ng WH. But then after 2 days naman, parang binalik ni Lolo sa akin kaya humabol-habol ako ngayon. So, nasa 595 na yung watch hour ko ngayon. Hmm, ayan. So, sabi ni Sisi Garadesha with Love, Jechicha Channel, shout out sa'yo. Ayan, so kailangan niya ng ano, wag nyo delete, i-private nyo na lang. Oo nga no. Pero ako, nung una ko pa lang dito sa ano, YT, first time ko kasi nag-ano, nag-live, live stream sa StreamYard. Which is, yung ano kasi, yung may video doon na isa na yung mga umakyat doon sa live stream ko eh, syempre, foul na yun, di ba? Yung may naninigarilyo, may nagiinom. So, parang naano ako, dinilit ko kaagad yun. Pero, hindi naman, wala naman ano, sana walang problema doon. Ayan, from Dad Edit TV at Irene Gasita, Bunsoy, hello sa'yo. Ayan, ang huhugas ng pinggan si Bunsoy. Jeje Chat Channel, wag niyo i-delete, i-private nyo na lang. Shoutout po, ayan, so sana makagraduate ng 500 si Jeje Chat kasi 3 na lang kulang niya. Ayan, Jeje Chat Channel. Thank you, salamat sa'yo. 48.
Ayan. Bawal pala yung nag-iinuman i-upload host. Oo, kasi nga may nagsabi naman sa amin nung baguhan talaga ako na bawal daw yung may naninigarilyo, 'di ba? Parang CPR na 'yan na gano'n. Bakit? Okay lang siguro kung party, yung nagpa-party pero during the live stream, kasi baguhan nga ako nun so hindi ko mai-a-allow yung ay hindi ko parang natatakot talaga ako kaya dinelete ko. Kasi sabi ng husband ko, "I-delete mo na lang yung video kasi baka mamaya iyan pa yung maging cause ng ano mo, ng hindi ma-monetize ang channel ko pagdating ng time na mamo-money na ako." Kaya dinelete ko na lang. Pero hindi ko alam, mag-research ulit tayo tungkol dun sa mga ganyang bagay 'no. Ako kasi tini-take note ko kung ano yung dinelete ko na isa lang naman ang dinelete ko actually, ayan. Sabi ni Miss Irene Gasita, Dad EDTV, hello daw sabi ng pusa katabi ni host. Ayan, para ma-good vibes tayo. Nandiyan si kitty ko, oh. Gusto niyo ng ganyan? Marami akong ganyan sa store ko, do'n. Marami akong mga Chinese, Lucky Charms na item. Pero yung magpaano kaya tayo 'no, magpalaro-laro din tayo ng ano, maghanap ako ng mag-sponsor sa WH kasi hindi ko makayang gawin yun, eh, yung mag-play-play kasi super busy talaga pang-araw. Magpalaro ako, may mag-sponsor lang sino mag-play ng WH pero yung gift sa akin manggaling 'no. Ayan, marami akong pina-bless na Lucky Charms. So, maibibigay ko yun sa mga friend ko din na iba, ayan. Oo, buti pa may games. Oo, magpa-games ako. I-sked natin ano, ayusin ko muna kasi matatapos yung ritual ng February 8. Sa February 8 matatapos yung rituals upon dun sa mga items na pina-bless mo. Siyempre ako lang ang makaintindi kasi ako lang ang Chinese pero, ah, sinusunod ko kasi yung rituals na after ma-bless then na may ilang weeks na dapat mag-i-stay so bago ko siya ipapasok dun sa red packet. So, i-aano natin yoon, ano natin na ano kung kailan natin gawin yung mga pa-games natin. Ayan. So, thank you so much sa mga paano ninyo, suporta sa akin, ayan. So, ilan ka na ano, Miss Jitchisa? Jesse, nakakabulol basahin ang pangalan, eh. Si Miss Jessie Channel. Ay, ayan. Hello, shout out sa 6 million viewers ko. Thank you, Miss Dichicha Channel, Dad Eddie TV, Gara Dishes with Love, Manay Cecilia Mimaytan, and Miss Irene Gasita. Thank you. So, ayun guys, magpapa-games din tayo, no? Papa-games din tayo para dadami din tayo, no? Para kahit kahit hindi makanalo sila Dad EDTV 'pag may alam sila na may tao na darating na puwede magdala sa kanila, ise-send ko yun via LBC or JRS. Kasi yun lang ang courier ko na puwede ako credit card doon sa shipping fee nila, puwede ipadala. So, walang masamang magsuot ng tawag dun, na Lucky Charms. Text ko lang yung husband ko saglit lang.
Ayan. So, shout out everyone. Ayan. So, tinext ko lang yung husband ko. So, naka 1 hour na ako. Thank you. Ayan. So, maraming salamat sa mga nandito. Ayan. So, aabangan nyo yung pa-games natin. Magpapa-games tayo. Ano yung mukha ko? Na ano sa... Ayan. Kunti lang ngayon kasi sabay-sabay kami nag-LS. Si Boss Paxeo Pax nag-LS siya 6:30. So, wala. Hindi natin maihabol ang ano. Ayan, host. Mag-sponsor ako WH pero ako din kukuha. Aha, nagbabox lang ako, host. Nagbabox lang ako, host. WH pero ako din kukuha. Nagbabox lang ako, host. Ganun. Ay, ganon. O di, sponsor mo ako ng WH Dad Edit TV. Ayan, magpalaro nga tayo minsan, di ba? Maganda naman yun eh. As parang giveaway na rin. Sige, host, tulungan kita mag-sponsor din ako sa iyo. Oo, salamat Dad Edit TV. Sponsoran na lang ako. Welcome always po. Ayan. So, sige. Magpalaro tayo. Intayin ko lang kasi gusto ko talagang ipamigay siya actually. So, I have more than yung matitira doon is 20 items, 20 pieces na Lucky Charms kasi mostly na isi-send ko siya doon sa ano, doon sa mga kasama namin sa bahay tsaka yan, kina Gara Dishes with Love, Gandang Honey at Darna Alec OFW. So, may uuwi ng February. So, yung kay Gandang Honey will be sent to Qatar. Qatar, yeah, Qatar. Then yung kay Gara Dishes with Love, baka ipapadala ko na lang sa pinsan ko kasi may tour sila going to Dubai. So, padala ko na lang. Yung kay Darna Alec naman, papunta yung girlfriend niya dito sa Baguio kaya ipapadala ko na rin. 'Di ba? Libre na yung free shipping fee kasi mahal ang shipping fee bound to overseas na mga pa-shipping. Mahal siya. Ayan. Ganyan din ako dati, host. 100 lang. Ha, ha, ha. Kaya nga, 'di ba? Mhm. Tama ka dyan, Sisi. Thanks, Sisi. You're welcome. So, your favorite color will be yours. Sisi Garadeshes with love. Tsaka may binigyan ako si, ano, yung mag-iina ni, ano, Boss Paxio Pax. So, kaya ang matitira dun is 20. Then, I don't know kung may bibigyan pa yung husband ko sa office nila. Hindi ko alam. Basta February 8 kasi ang ano niya. Tapos dun sa rituals niya. Para at least mas effective. So nakikita nyo ako marami akong suot-suot na ano. Kasi iba-iba ang meaning niya. Pero walang masama, 'di ba? Walang masamang maniwala. Pero kami as mga Chinese, talagang naniniwala kami sa mga ganun. Kaya i-share ko na lang sa inyo. Which as Filipinos also do na magsuot na rin ng mga ganyan, 'di ba? So, oh, so maraming salamat sa inyo. Yan ang ano natin. Ah, ano ko 'yan, mag-sked ako ng ganyan tapos magbigay din ako ng yung mga nandito sa Pilipinas na mga kamag-anak nyo, magbigay ako ng ganito. This is Arbutin soap. Yan. Yan yung Arbutin soap. Ito yung gamit ko to dito sa spa. So, siguro mamimigay ako nito ng 5.
5 or something pababa kasi medyo expensive siya then plus yung shipping. So medyo ano siya. So this is 480 each. So tingnan natin. Oh, anong gusto nyo? Ito, ganito? Paipakwa. Ayan. Kung gusto nyo magpalaro ako, ganito ang ibigay ko. Lozenges siya. Ayan. Paipakwa. Chinese candy siya. Made in the Philippines din siya, which is yung supplier niyan is a Chinese national, Filipino-Chinese rather. Ayan. So, oo, sige, bibigyan kita insan. Sure yan. Buti nagsabi ka. Wala ka sa listahan. Oo, sige. Ayan, sige, yung candy, magpaano ako nun, may maliliit na packs niyan eh, yung 20s lang yung laman. Maganda siya sa ano, sa lalamunan. Kakatapos ko lang po sa'yo Manay at Gara This is with Love, nag-iwan na lang din ako ng bakas. Manay host, dito lang 'to, maliligo lang ako. Ay okay, sige po. Sige Dad Eddie TV, take your time, sige, maligo ka na. Ayan, may date ka yata. Ayan, si Dad Eddie TV maliligo pero still, ayan, so dito tayo magtsikahan. So yan mag-ano tayo, mag-ganyan. Okay, thank you. Thank you sa pag-support Dad Eddie TV. Maraming salamat. Kuskus ng mabuti kuya, ha, ha, ha. Manghilod ka, baka natipon na yung libag, ayan. Sabi ni Sisi Gara, "This is with love, Dad Eddie TV, thank you po. Papunta na rin ako sa bahay mo." Ayan. So go, monetize ang channel ni Dad Eddie TV. Ayan. At Cecilia Mimaitan, "Salamat po mamaya babalikan kita, maligo lang ako, hehehe." Sabi ni Dad Eddie TV. Ayan, maliligo muna si Dad Eddie TV. Nahilo ako. So, yan. Si Manay Mimaitan, magkano nga ang shipping? GRS nasa 170 Las Piñas. Ayan. Yun, paipakwa no. Magpabigay tayo ng paipakwa. Wag na natin ipamigay yung Lucky Charm, sa piling-pili na lang ang bibigyan natin, piliin na natin. Yung anuhin na lang natin eh, yung candy tsaka yung sabon, pamigay natin. So, ayan guys. So, ayan. Yung pusa, gusto mo yung pusa talaga? Hindi nga, gusto mo talaga ang pusa? Yang pusa na lang akin, host. Pwede naman. Oo. Ito. Solar siya. Marami pa ako nito, yung may ano, maliit nito. Ito, dito ko lang sa bahay. Ayan. Yang pusa talaga ang gusto niya. Pusa talaga. Tumawa pa si Miss Irene. Baka gusto mo buhay na pusa. Sige ba, kung gusto mo yung pusa. Ayan. So, dalawa na lang kay Miss Lency Channel. 500 na siya. Naka 500 ka na ba?
So, may I see? Ayan. Joanne and Bernard. Oh, nandito si ano, si Joanne and Bernard. Nandito sa ating, tawag doon. Nandito siya. So, big shout out to you, Joanne and Bernard. Thank you for coming. Ayan. So, guys, if you are not connected to Joanne and Bernard, kindly check her channel and be connected. Ayan. So, Joanne and Bernard. Pasok na po sa bahay, bakas, ayan. So, Joanne and Bernard, ayan, konti lang tayo. Kung pwede, unahan mo na. They are all legit friend of mine. Ayan. So, DG channel, sabi ni Manay Mimay sa chatan, G-chat channel, hello kayo. Cecilia Mimayta, wag ka na maligo dad EDTV. Is still in the house, Miss Irene Gasita and Dad Edit TV. And also shout out Manay Mimaytan and Gara Dishes with Love. Ayan. Also Lenchi channel is still in the house, guys. So guys, ipaalala ko lang, Dad Edit TV channel is a monetized channel. So kung dadalawin nyo si Dad Edit TV, please don't skip the ads, guys. Kasi yan lang po ang ating kaya maisusupport sa kanya, yung panoorin ng buo ang kanyang ads. So, don't skip the ads, please. Ayan. So, maligo na siya ngayon, Manay Mimaytan, kasi namoni na siya, hindi na siya nagmuni-muni. Nung ilang araw siyang hindi naligo kasi nagmuni-muni muna siya. Kaya maliligo na ngayon si Dad EDTV. Hayaan mo nang maligo. 'Di ba? Ganon din tayo hangga't hindi namuni, huwag tayong maligo. Ano kayang mangyayari, ano? Okay, so ayan, shout out to my 6 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Ayan, si Joanne and Bernard, still in the house. Joanne and Bernard, nandito ka pa ba? Joanne and Bernard. Si Joanne and Bernard ay ano to? Lumabas na siguro. Ayan. So, I don't know kung nandito pa si Joanne and Bernard. Ayan. So, thank you so much for dropping by. Thank you, thank you. Ayan. Nagpakita si Joanne and Bernard. Ayan. Shout out to my 5 million viewers. Thank you, guys. Ayan. Sinuport niyo ako, no? Sinuport niyo ako. Nandito kayo. Ayan. So, ako din, sana dumami pa rin yung bananas ko kasi nasa ano pa lang ako. Padadamihin ko pa rin yan. Ayan. Sabi ni Sisi Gara, this is with love at Dad EDTV. Pinuntahan ko na bahay mo, iniwan ko sa iyo ang misa ng pagkain. Ayan, naliligo. O tama-tama paglabas niya Sisi Gara, this is with love, maano na siya, makakain na lang kasi may ulam na siya. Oh, ayan. So, sana guys, suportahan din natin 'pag nag-livestream tayo. Suportahan din natin si Sisi Gara Dishes with Love na maka-graduate siya. Yung ano niya, madagdagan yung banana niya para maka-graduate na rin. Gusto ko rin maka-graduate na siya. So, grade 3 pa lang siya, 300 Ayan, mabango na din si kuya ko, hahaha. Oo nga 'no, Miss Irene, mabango na. Oh, ayan. So, we have 3 million, 3 million, ayan. So, guys, ngayon, mag-aano lang ako, magtu 2 hours.
Magtu 2 hours lang ako ngayon kasi bukas na lang medyo mahaba-haba kasi bukas ano ako kasi tingnan niyo yung isa kong pisngi, 'yan nararamdaman ko na ang higpit-higpit niya. So, I need to go to therapist. Magpapa-therapy na naman tayo. Ipa-therapy natin kasi parang ano siya. Ito yon nung basta una kong nagkaroon ako ng Bell's palsy, nung bagyo ni Nona na-stress ako ng grabe, nagiba yung spa ko. Kakapagawa ko pa lang, halos salamin, buong salamin talaga ang spa bago binagyo. Sobrang stress ko noon, hindi ako nakakatulog kasi siyempre 'di ba malaking pera. But then maraming umaasang tao sa akin kasi ilan ang tao ko 'di ba? Pero wala akong nagawa. Na-stress ako hanggang sa pagising ko sa isang araw tabingi na yung ano ko, mukha. Yung pala nag-Bell's palsy ako. Akala ko na stroke ako, natulog ako pero wala akong high blood. Kaya gano'n. Takot ako sa yung na-o-over fatigue ako na alam ko na hindi ako okay. Kaya kinokontrol ko yung sarili ko. Kaya mahirap na. Ito yung sakit na malala, 'pag nahilo ka may 'pag worse ang nangyari na hilo maano na nahilo, hindi ka nakakagalaw. Ultimo pagkain mo, sinusubuan ka. 'Yun ang worst scenario ng may vertigo. So, bawal lahat, bawal ang cheese, bawal ang chocolates, less carbo, lahat. Halos maubos ko isang container na tubig sa kaiinom. Hay naku, ayan. So, ayan nag-isdaan na kayo. Salamat sa pagsuporta niyo sa akin, ayan. Parang 'pag ano, 'pag hindi ako nag-livestream minsan, 'pag nag-livestream na ako, makonti na yung pumupunta kasi ang akala nila hindi na ako mag-livestream. Pero yun, na ano lang talaga ako. Tsaka may kasabay ko kasi ngayon yung mga sumu-support din sa atin kaya konti lang tayo dito guys, pero thank you pa rin dahil nag-stay kayo sa live streaming ko. Ayan, so tapusin lang natin yung 40 minutes pa. 40 minutes more to go. Ayan, na pagkukuwentuhan natin. Na-miss kita nga Jose. Oo naman, na-miss ko kayo. Pero hindi ko talaga kaya nung time na yun. Kaya 'di ba nung nakaraan, yung pinaka-last ko na livestream, sabi ko, tama na yung 2 hours kasi nararamdaman ko na nasusuka na talaga ako kasi hilong-hilo na ako. Pero tiniis ko kasi siyempre kailangan kong tapusin yung time para hindi naman alanganin yung pagtatapos natin dun sa LS nung last. Kaya ayun, halos ilang araw akong nakahiga ako lagi. Kanina lang akong kanina lang ako nagbangon-bangon na sabi ko, "Ay kaya ko siguro kahit 2 oras lang." Ayan. So, 3 araw din kaming hindi kumain ng lutong bahay kaya puro take out lang kami 3 araw ni husband kaya sabi ko naawa na din ako sa kanya na hindi ako magluto ng, pagkain namin ngayon na magtatawag na naman ako na bili na lang sa labas kasi siyempre iba pa rin yung nagluluto 'di ba, ang babae sa bahay. So so nagluto ako ngayon. Ang ulam namin ngayon ay favorite niya yun, yung tinawsihan na ano, may tawsi na baboy, karneng baboy, tinawsihang, baboy. Tapos spicy siya, may nag-aagaw yung alat at tamis, yun. Yan ang ulam na niluto ko ngayon. Favorite niya yan, maanghang. Kaya, yun. Kasi ang mga Igorots, mostly ng Igorots are mahilig talaga sila sa karne na ano, sa meat.
Kapag naghandaan nga dito sa kasal, eh, ilang buwan nilang sine-celebrate, oh, ilan baboy, 25 na baboy ang kinakatay 'pag nagkakasal dito. Tapos lahat, buong barangay kakain, nakapila kayo diyan, 'yan yung ano yun, wat-wat. Ayan, so minsan magvi-video tayo nung 'pag may kasal, mag-video tayo ng kung paano sila kumain, paano maghanda. Kahit sa patay gano'n sila, 'pag may patay gano'n din maghahanda, madaming-madami, ayan. So, thank you sa 6 million viewers ko, maraming salamat, ayan. Mahal na mahal ko kayo, ayan, mga sumusuport. Thank you Sisi Gara Dishes with Love. Salamat sa'yo Sisi. Ayan. Maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin. Ayan, mag-isdaan kayo. Mag-isdaan kayo. Konti lang tayo 'no, pero sana dumami tayo bukas 'no. Malakas na ako bukas. Ayan, no prob Sisi, thank you din sa'yo. Yes, thank you din sa'yo Sisi. Aha, 'yan. Hindi si Sisi yung friend na hindi nangiiwan. Ganyan ang mga ano, ganyan yung mga Igorots, Ilocanos are the best, best sila makisama. Maano silang makisama, maganda. Na till the end, sasamahan ka nila, gano'n din. Parang Bicolano, 'di ba? Ilocano, Bicolana, Bicolano, magkakasama. Ayan, gano'n din ang ugali. Okay. Ayan. Alisin ko si pusa. Dito ka muna pusa. Tayo ko yung phone ko. Ayan. So, yung ano natin eh, sisigan Gara This is with Love, ano, mag-ano lang ako ngayon, mag 2 hours lang kasi para hindi mapuwersa din yung ano natin, hindi mapuwersa yung sarili natin. Bukas naman, ta-try ko ulit bukas mag-ano ng umaga, mag-LS din ako ng umaga. Try ko lang. 2 oras, tas 2 oras din sa gabi. Sisi, thanks nga dahil sa YT nakilala kita, 'wag tayo magpakasira dahil sa YT. Oo nga, 'di ba? Pero ano, hindi naman talaga maiwasan talaga ano, Sisi, 'di ba, sa YT na minsan malulungkot ka talaga kasi nasanay ka na nakasama mo araw-araw, kasama mo sa bawat oras na ano, kahit minsan hating gabi na kausap, parang nami-miss mo lang, 'yun lang. Pero kung sa friendship still yung heart ko is ano pa rin, mahal ko yung mga nakikilala ko sa YT. Ayan, dahan-dahan lang ho, sa abot din tayo diyan. Oo nga, eh. Oh, 'di ba? So, ayun. Kaya sabi ko nga mag-LS ako kahit 2 oras lang kasi para malaking tulong na din yung 2 oras, eh, na LS sa ano, ayan. Kaya ayun, so sana maka-graduate na din, makaabot na ng 500 si Sigara This is with Love para unti-unti na din. Hindi kasi siya masyadong maka-focus kasi dahil sa trabaho, pero yun 'pag nagla-livestream kami, yun inaano na lang namin yung name niya para may ano, yun magpalaro ako pero ang palaro ko ay yun, hihingi ako ng tulong na makaano din si Sigara This is with Love para makapag 500 na rin din siya. Ayan, kasi madali na lang yun.
Ayan. Miss Irene Gasita, saan ka ngayon? Nandito ka ba sa Pinas? Nasa Pinas ka ba, Miss Irene? Ay, nasa Hong Kong siya. Okey. Hmm, mag-ingat kayo diyan, paglalabas kayo, ano kayo ng mask. Kasi ano 'yan, eh, ah, coronavirus is, ano siya sa hangin tapos droplets, ayan. Ay talaga magbabakasyon, tamang-tama summer, makipaglangoy-langoy ka sa mga beaches. 'No? Saan ay opo delikado dito lahat naka-mask dito kaya nga tsaka ano take vitamin C. Yan yung parang maging ano yung immune system mo vitamin C. Mag-vitamin C ka po. Magandang vitamin C is ascorbic acid, ascorbic, yan. Mag-vitamin C kayo then more water para at least ano man malanghap mo, eh, ihi mo na lang. Made-detox ka pa. Ganyan ang ano, grabe ang ano ng corona. Parang 'di ba, yung coronavirus is kung hindi ako nagkakamali, would be nasa ano siya, yung sakit. Naku, 'wag silang magloko, mas delikado sila kay Irene. Paloko-loko ano, hindi. Opo, grabe, nakakatakot, nakakamatay talaga. O 'di ba? So, kung nag-aano kayo ng Bible, ay if I'm not mistaken, that's Revelation chapter 41 verses chapter 41 verses 14? 14 to 41 yun yung start ng ano niya. Yan yung ano ng Revelation kasi yung bagyo ng Yolanda, eh, nasa ano yun, eh, nasa Revelation din yun, eh. So, gano'n na, the end is near. So, kailangan talaga ng tao ngayon yung repentance, 'di ba? Mag-repent sa mga kasalanan para para naman ay kaawaan tayo ng Panginoon, ayan. Iba si Bunsoy. Kuya papasaway ka. Sige tuloy ang tawa ni Miss Irene. Binuking mo na naman siya, ayan. Ayan, so, kagabi, ang pinapanood ng husband ko yung sino yun, si Makagago tsaka si Leng ano yun, yung nagsayaw no ay KMPP daw na clothing line. So, masakit ang ulo ko na parang kumikirot pero natatawa ako sa kanya sabi niya, "O tingnan mo 'yun makakuha lang ng maraming viewers at ma-monetize, eh, kung ano-anong ginagawa sa YT." Opo, nanood ako niyan. O 'di ba napanood mo yung part 4? Mamaya panoorin ko nga yung part 4 kasi ano, hindi ko napanood yun, part 3 lang ako. So, part 4 ang panoorin ko mamaya para makita ko si Leng. Ayan, lahat na nangyari ho sa buong mundo parang nasisinagan ko na nasa Revelation. Oo, 'di ba? Kasi nasa Revelation siya nung time na yon na nag-Yolanda. Sabi ko parang nasa Revelation siya na may malaking typhoon, then maraming patay. Which is nung nag-ano kami, viral yun host, 'di ka gumawa ng video, hahaha. Ayoko, mamaya ako naman ang matulpo, hayaan ko sila mag-viral.
natatakot ako mag-ano, mag-upload-upload ng mga video na mga ganyan, tsaka ano, 'di bale na yung gawa-gawa ko na lang, magngangawa na lang ako sa sarili ko, kaya okey na ako doon. Yung kay ano nga, yung kay tawag dun, kay Kobe Bryant, yun yung mga pictures na nakuha ko din dun sa Facebook, kumuha lang ako ng tulpo. Oh, 'di ba? Mamaya natulpo tayo, o bakit in-upload-upload niyo pa yung video ko? Ay, Apo, ay, Apo, ay rumakas datoy. Eh, so ayan, 'wag hayaan mo sila, ayan. So, matulpo pa tayo, which is very ano naman talaga, very sa babae kasi 'di ba, gaya sa atin ng mga babae na very naive lang ang ano natin, personality. 'Pag nakakakita ka ng gano'n, parang ikaw na ang nahihiya sa sarili mo. Ayan, ikaw kuya upload mo tapos sipain ka, ika'y tulpo. Ika'y natulpo. Sige nga Daddy TV. Ayan, sabi ni Bunsoy, ano daw, ikaw ang gumawa, i-upload mo nga. Pinauwi ng Pilipinas si Daddy NTV dahil pinatulpo ni Leng. Ay Diyos ko, anong klaseng clothing line 'yun, tapos upload namin kapag nasa tulpo ka na. Siya na ang natulpo ano, tapos tayo na ang nag-upload sa kanya, ayan, Dad EDTV versus Leng, ayan. Grabe talaga yung clothing line na yun, pati 'di ba yung nakita ko kasi yung si ano, Tut ay ano yun, ang pangalan nung ano niya, Tutoy Tutoy ba yun, yung sabi, yung boss ni ano, ni Lilin? Ang mga damit niya talaga as in private part of a woman, grabe. Although very ginawa niya lang ng abstract, pero kung matatalino ang titingin, which it is not advisable talaga na ano, pero maraming tumatangkilik kasi siyempre yung mga kaano niya, pero kung ako ayoko kasi babae din ako. Sabi ni nahuli kasi ako, kung naka-timing ako na ako nun malamang nakagawa ako nun. Sikat at viral na ako nun tapos dadami na haters ko nun imbis na ikaw lang. 'Pag ika'y matulpo kuya upload talaga namin para kami ma-trending. Ay naku, grabe talaga. Tuto ba yun? Hindi ko alam anong, ah, boss ni Liling na yun, may tililing. Ay naku, Diyos ko. Grabe naman 'pag sumayaw pati isang step lang ang sayaw na actually, but makikita mo first step, second step makikita mo talaga paano niya tinataas yung ano niya, yung minsan yung shorts niya 'di ba very ano, as in shorts talaga, pek-pek shorts na. Ay naku, kahit man ako'y maputi ang iligi-igi ko ay hindi ko ipakita nga, eh. Bakit? Kailangan mong i-show sa public? Pero choice niya 'yan, eh, kaya hayaan natin siya. Kaya ikaw Dad IDTV, tigilan mo mamaya natulpo ka, kami ang mag-a-upload sa'yo. I-upload namin ayan ang aming host na si Dad IDTV tinulpo na ni Lengleng.
Nilingling na tulileng. Ay naku, nakakatawa si Dad Edi TV kung ito'y maano, mai-TV, ayan. Tumabi ka nga diyang pusa ka kasi yan, kumaway-kaway ka. Ayan mo si Dad Edi TV. Haha, first day co-host, meron na rin akong $29. Hehehe. Yes, thank you. O, di ba? $29. Dollars ha. Ayan, pakape ka na diyan. Starbucks na tayo, Dad Edi TV. Na-miss ko na mag-Starbucks. Starbucks tayo. Ayan, so basta yung mga namoni na 'pag sweldo-sweldo na kayo diyan, alamsyo na kung ano ang priority niyo sa buhay niyo. Hindi sa lahat ng oras ay buhay ang whitey world, everything must be changed kaya pasiguro tayo sa buhay natin. Ayan. Hala, si Manay point pa lang naman, "Uy, uy libre kita, libre kita." Points pa lang 'yan, Dad Edi TV, o 'di libre kita, libre ko kayo. Paano ba dito mag-super chat na ito? Pag-aralan ko nga 'yan. Puwede na ako kasi yung estress namin napa-update na ni husband kahapon. Kaya ayan, oh, 'di ba? Sabi ko sa'yo, Dad Edi TV, kaya monetize ka na, uwi ka ng Pilipinas, mag-collab tayong lahat. Puro tayo monetize, so mag-collab tayo lahat, 'di ba? Kain tayo sa isang malaking restaurant. Ayan, KKB na tayo nung time na yon. Puro na monetize, eh. Pero kung may sasabay na mga baby pa diyan, 'di bahala na tayo diyan, gano'n tayo, eh. Gano'n tayo kabait. Wow, sana makatikim kami ni Irene Host. Oo naman, punta kayo dito sa Baguio. Kain tayo dun sa Bodol Fight sa ano, sa Egorot Chef Restaurant. Ang sarap niya talaga, ang sarap ng pagkain tapos yung mga salads nila, wow! Sabi ko sa'yo, eh, dalawa lang kami, kumain kami ng mahigit 2,000 dun. Lahat namin tinikman. Saan ka banda sa Baguio, Host? Camp 8 lang ako, Camp 8. Nandito lang ako sa baba ng BGH, Baguio General Hospital. So, 15 minutes going to town. Ayan. Nag-super chat, hahaha. Nag-super chat. Kaya nga 'di ba pwede na mag-super chat sa'yo 'pag nag-ano, tingnan nga natin paano 'yun. Mag-super chat tayo. Kailan ka nag-LS ka na ba, Dad Edi TV? Tawagin ko nga si Ma'am ano, si Ma'am Gimoro kay i-super chat ka. Ang laki niya magbigay 'di ba, malaki siya magbigay. Kay ano, kay Ingrata kanina 500, kay Madam Ingrata 500 binigay niya doon. Sila yung mga nagsu-super chat talaga mostly taga-ibang bansa. Meron naman Pinoy pero minsan ₱50, 100 and peso sila. Hindi pa, oo, paanohin mo muna, namnamin mo muna yung monetization mo. 1 week before, ay 1 week after? After or oo, after. Mag-ano ka na, mag-LS ka na. Ngayon papunta-punta ka lang sa mga nagla-livestream para ayan, baka sa Friday na ata. Okey, sige. Mag-ano magpunta kami at sisigaw ako, "Pag buksan mo nga ako, ang haba-haba ng harang mo, eh." Pupunta kami ni Miss Irene tapos sisigaw kami dun sa labas, "Naku, nandito pa kami sa labas, pagbuksan mo nga kami." Ayan.
Show it to the world. Ayan. So, may 20 minutes pa tayo. Ayan, nagchikahan na tayo. Ayan, tapos na sa harang pa. Ha, ha, ha. Oo nga, di ba? Star World TV, hello host. Hi, Star World TV. Thank you for coming. Star World TV is in the house. Ayan. Si Star World TV, ang ganda ng girlfriend niya. Ayan, maya muna kami, shout out, nasa harang kami. How are you today, host? I'm fine. I'm not doing my LS for the past 2 days because I'm not feeling well. I'm not feeling well that time as of now, but I have to do my live streaming because I miss you all, guys. Ayan. So, Star World TV, guys, if you are not connected to Star World TV, please be connected to him. And Star World TV, are you ay 809 si 809 si Star World TV. So thank you for coming, Star World TV. Star World TV, we have one monetized channel, that's Dad Eddie TV. If you're going to visit his channel, kindly don't skip the ads. Okay, thanks for supporting us. Thank you. You are always welcome, Mr. Star World TV. Thank you. Okay, so if you are not connected to Dad Eddie TV, he is a monetized channel, so don't skip the ads, my friend, Star World TV. Thank you for coming, and we have 20 minutes more to go. 18 minutes more to go before I end my live streaming for tonight. Okay, yeah, that's that EDTV. He is also doing his live stream, but not he is not doing his live streaming this few days because he is waiting for the confirmation of his monetization. But as of now, he is already a monetized channel. Okay, so yes, Miss Irene Gasita at Star World TV. Hello. Ayan, foreigner yan. Foreigner yan. Oh, Star World TV is from saan country ba si Star World? I think US or Iran. I- Star World TV, from what country are you came from? I think she is from US. US yata to. Ayan. Sabi ni Star World TV at Irene Gasita, hi, see me. Ayan, puntahan mo daw siya. See me. Okay. So, yan. So, let's be connected, guys. Connect, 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 connect. Connect, connect, connect. Okay, going. Ayan. O, di ba naging Carabao English tayo? Okay, Miss Irene Casita says, yes, I'm going to your channel, Mr. Star World TV. Pero we're proud. Being a Filipino is the best English speaking in Asia. Pinoy talaga ang the best magsalita ng English. Ang daming alam na lingwahe ng Pinoy, no? Pero ang ibang lahi, parang nahirapan sila. Nahirapan sila magsalita ng iba-iba. Pero pag ang Pinoy ang dumali, talagang Pinoy. 'Di ba? Kaya nga sabi nun ni Rizal Filipinos are the great imitators. But we imitate in the right way. So guys, let's go, let's grow and be positive. Have a cold night, everyone. Ayan. So,
Thumbs up, Dan Host. Thank you for the love of thumbs up, my friend, Star World TV. Thank you. I love you always. I really much appreciate it. And you know what, Mr. Star World TV? I really like your girlfriend. She is so beautiful. Yung girlfriend niya maganda. May video siya doon. May maganda yung girlfriend niya. So, thank you, Mr. Starwell, for coming. And shout out to everyone. Sisi Garadesha with love. Miss Irene Gasita, Dad EDTV. Big shout out also to Starworld TV. Ayan. Starworld TV, I love you, my dear friend. Thank you for the love, Mr. Starworld TV. Thanks a lot for supporting my friend. Yes, as always, Mr. Starworld TV. We always support you. Okay, thank you. And also, you are always supporting me on my live streaming. Thank you, thank you. So you are in grade 8 now. So maybe this week you will reach to the top of grade 9. So keep going, be positive, and just enjoy doing the YT world. Okay. Let's grow, and be positive. Ayan. Si Star World TV. Si Mr. Star World TV. Thanks a lot for supporting my friend. Ayan. So, thank you. Maraming salamat. Salamat po. Thank you, and Tagalog is maraming salamat, Mr. Star World TV. You say salamat po. Maraming salamat. Ayan. Mabuhay! Mabuhay! Ayan, di ba? Hello, Philippines! Mabuhay! Low, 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 low. So we have 7 million viewers and 7 thumbs up of love. Ayan. From Miss Irene Gaseta at Star World TV, done to you. Thanks. Ayan. So my friend, Star World TV, Miss Irene Gaseta is done to you. So can you hug her back? Okay. Nasa bahay na siya, host. Hehehe. Okay. Turuan natin mag-Tagalog. Okay, ayan. Sabi ni Starwell TV at Irene Gasita, thanks. I already done. Okay, so you're welcome, Mr. Starwell TV. Starwell TV, when you say thank you say salamat po. Okay, maraming salamat po. Okay, that's thank you. That's thank you. But in Tagalog, that's maraming salamat po. So that you can know how to speak Tagalog. Right? Not only English and your language in your country, but you can also know how to speak in Tagalog. Okay. Thank you for your support, my friend. Hello. So we have 10 minutes more to go before I end my live streaming for tonight, and I hope you do okay. Okay, Dad Eddie TV. The Star World TV at your house now waiting with a drink. Okay, ayan. So Dad EDTV is in your channel, Mr. Star World TV. He is a monetized channel, so kindly don't skip the ads. Okay, host, antayin na lang kita matapos ka. Okay, thank you, Miss Irene. 10 minutes na lang. 2 hours lang ako kasi bukas punta kami ng maga talaga yung right ano ko.
Pakita natin kung ano na naman, therapy, pera na naman. Pera na naman, pero okey lang basta good health tayo. Mahirap ang may sakit. 'Yan. So thank you Mr. Star World TV for coming on my live stream, ayan. So Gandang Honey is in the house, that's Gandang Babae, hello te, yes, hello. Gandang Babae, katatapos ko lang, matatapos na din ako. So we have 9 minutes more to go, sis Gandang Honey. Ayan, si sis Gandang Honey. So, Dad ED TV is already a monetized channels. Okay, so we have to congratulate Dad ED TV again. Ayan. Okay lang. Ayan. Abu Dhabi YouTube Superman, shout out. Shout out to you. Thank you for coming over on my live stream. Malamig na gabi sa lahat. Ayan. Malamig sa Baguio City. Kaya sana sa inyo ay ano, medyo temperature nyo dyan kasi dito ay ano, malamig. Okay. Kain tayo. Sige, Sisi, thank you. Ayan, guys, if you are not connected to Abu Dhabi YouTube, he is also she is also doing her live stream. Ayan, si bro kasi yan. Si ano, Abu Dhabi YouTube. Kaya bro ang tawag ko dyan. Bro, si bro. Ayan. Superman. So, thank you. Thank you, ano, Sisi Ganda. Kain ka lang dyan. Ayan. So, thank you for my 8 million love of thumbs up, guys. Maraming salamat. So, we have 7 minutes more to go, guys. So, tapusin lang natin. Then, see you tomorrow. Tapusin lang natin na magkaisdaan sila. Dad Edit TV, Star World, Miss Irene Gasita, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, Abu Dhabi YouTube, yan. Thank you. Maraming salamat. And Manay Cecilia Mimaytan. Maraming salamat. Ayan. Yes, Miss Irene. Tapusin lang natin to. Kay nag-isdaan pa yung iba. Tapusin lang natin ito na sakto din na 2 hours. Para ayan. Yes, Dad Edit TV, thank you talaga sa suporta nyo, pati si Bonsoy, salamat. Ayan, maraming salamat talaga sa pag-support at sana'y dito lang mami. Thank you, Daddy. Ayan. Ang lamig, uy, walang katabi lahat, teddy bear. Kaya nga, 'di ba? Oh, 'di ba? Mag-asawa ka na, Miss Irene. May asawa ka na? Sabay gano'n ano, mag-asawa na bago tanong ko, may asawa ka na? May asawa ka na, Miss Irene? Mag piliin mo yung ano, piliin mo yung makakasama mo, ipakilatis mo sa amin ni Dad Eddie TV. Pero alam mo praktikal lang. Dito lang si Bonsoy. Thank you Bonsoy. Maraming salamat. Ang tawag ko din sa ano, sa kapatid namin bunso, Bonsoy din. Si Bunso. Kaya yung mga pamangkin ang tawag sa kanya si Tita Bunso. Opo, meron na. Okay. Sige, sana ano may baby na kayo?
Kami kasi wala. Matanda na kasi ako nag-asawa, mga 40 na kami nag-asawa kaya ang hirap mag-anak. Piliin mo yung muni na, ha, 'di ba Manay? Kaloko talaga ni Daddy EDTV. Praktikal ang buhay ngayon, Dad EDTV, 'di ba? Kaya go lang tayo. Tumawa tuloy si Sisi Gandangani. Ayan o, pipili daw ayaw muni na. Yan, muni daw ang piliin na muni. Ayan. Ah, Dad EDTV, pwede naman siguro yung makapal yung bulsa. Kaya lang, makapal nga ang bulsa kung papel naman ang laman. Lugi pa din. Kaloko talaga ni Dad EDTV. Tumawa tuloy si Bunsoy sa ano, yung pipiliin yung muni. Kaloko ka talaga, Dad EDTV. Ayan, so maraming salamat talaga sa 7,000,000 at 8,000,000 na tamsak na pagmamahal. Maraming salamat. Tumawa na naman ako. Oh, kasi ganun lang ang buhay, 'di ba? Sa YT nakakatawa ka. Oo, Manay, kasi may sahod na buwan-buwan, ha, ha. Kaloko 'to. Praktikal ba unsa ba, uy? Oh, praktikal nga. Praktikal, 'di ba, ang buhay ngayon. Hindi mo kailangang kasal kayo as long as na magkasama kayo, nagkakaunawaan kayo. Kasi 'pag matagal na kayo nagsama, good as ano din 'yan, praktikal. Cardiac fans, Tamsak Dante, thank you. Thank you sa Tamsak, Sisi Ganda. Maraming salamat. Ayan, so paano ba natin ano 'to, si ano naman, eh, buwan-buwan na daw may sahod. Sige, maghahanap nga ako ng money na. Maghahanap ako ng money na. Ayan, so thank you sa mga thumbs up niyo, guys. Maraming salamat. Ayan. Maghahanap tayo ng money na kasi sa 'yun ang sabi, eh, as per advice ni Dad EDTV. Paano kung wala tayong makita ng nagmuni kasi yung namuni na nahanap natin ay may nagmamay-ari na. Kaloko si Dad EDTV talaga. So we have 1 minutes more to go, guys. Ayan, so maraming salamat. Pinasaya niyo na naman ang gabi ko sa mga tawanan natin. Maraming salamat. Noong December ang laki 31K minutes pero diyan po. So, bakit kaya? Nagme-message sa akin si Alalab L. Guys, ano, Dad EDTV, sabi ni ano, Alalab L, kaloka si Lolo nung December ang laki, 31,000 minutes, pero diyan pabawas ng pabawas. Ngayon nasa 16 ano na lang siya, 16,000 minutes na lang daw. Ayan. So, paano kayang nangyari? Baka may nanonood sa kanya na hindi naman tama ang ginagawa or ano kaya? Hindi natin alam. Ayan, so guys, tapos na yung live stream ko. Ayan, so magkita-kita tayo ulit bukas. Maraming salamat sa inyong lahat. Kay Dad EDTV, Miss Irene Gasita, Sisi Gandang Hani, and Sisi Gara Dishes with Love. Thank you so much, guys. I love you all. Maraming salamat. Oo, saglit lang ako kasi hindi ko pwedeng persahin yung sarili ko na ano medyo
iba pa yung pakiramdam ko na ano. So 2 hours muna tayo hangga't hindi okey. 'Pag okey na, malakas na, 'di ano, marami kasing puwedeng mangyari at pangyari di natin nalalaman. Kaya nga 'di ba, Dad EDTV, sige sabihin natin 'yan. Salamat Dinos, ingat lagi. Yes, ingat ka din lagi, maraming salamat, ayan si Dad EDTV, shoutout ng bongga, ayan congrats ulit. Ayan, Sisig Garada with love and Sisig Gandang Honey, thank you for the support guys. Then Miss Irene Gasita, Star World TV, thank you so much for coming on my live stream today. Thank you. And Manay Cecilia Mimaitan, thank you so much also. And Miss Lenchi Channel, thank you so much. Ayan, mahal ko kayo guys. At magkita-kita ulit tayo bukas ng gabi. Maraming salamat at have a nice day guys. Have a good night sleep. Ayan, masarap matulog, malamig. Kaya, ayan guys. So, magkita-kita po ulit tayo. Maraming salamat. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. God bless us all.